Hello. Hi! Pasensya na sa hingal. Kasi, nagpunta kasi kami sa, para turok ng second dose na vaccine. Yan o. Yun. So, thank God. At tapos na. Fully vaccinated na po. So, eto na nga. Di ba last time, tinuruan ko kayong gumawa ng ganitong ribbon. So, for today, gagawa ulit tayo ng ribbon. Kaso, double loop naman siya. Ganito. Ay, wait lang. Yan. Kita ba? Yan yung ganyan. Dalawa siya, oh. Dalawa. Yan. Dalawa. Ayan. 1, 2, and 1, 2. Parehas lang din naman kung paano siya gawin. Kaya lang doble. So, papakita ko sa inyo kung paano. Okay? So, kailangan natin ng ribbon, syempre. At yung ating mahiwagang dalawang daliri. So, eto yung harap. Once again. Ito ay green. Pero, para siyang avocado. Siguro ang tawag dito ay avocado green. So, ito yung smooth part at ito yung nasa likod. Okay? Yung medyo rough ng konti. So, haggard. Haggard pa more. Yan. Ang dami ko na rin puti. So, ito yung gagamitin ulit nating fingers. Ito yung index. Ito yung middle finger. So, ganun pa rin. Yan. Ganyan. So, kaya lang, yan. Kaya lang, ay, baliktad. Sorry, baliktad. Sorry naman. So, ito uli. Yan. Loop. Diba dati isa? Ngayon, dalawa. Open uli. Open lang ng tama-tama. Yan, dalawa. Adjust lang. Oops. Yan. Adjust uli. Yan. Yan. Kita? Yan, dalawa. Dalawa ha. 1, 2. Okay. So, ganun pa rin. Insert pa rin natin siya sa gitna. Hindi pa na siya. Yan. Yan. At yung ating hinlalaki pa rin. Lalagyan natin dito. Pagkatapos, insert pa rin natin siya. Yan. Pull. Hilahin. Yan. Yan. Tapos, kita ba? Release your hinlalaki. Kasi nga, doon natin i-insert yung edge ng ribbon. Yan. Insert, sorry. Insert. Yan. Nasa ka na. Yan. Insert na. Yan. Ito na lang para kita. Yan. So, about, yan. Na-insert na. So, hila. Tight. To make a knot. Para malak. Yan. Once again, ito yung smooth surface at kailangan smooth din dito para pantay sila. So, ayan na. Meron na silang dalawa. So, release. Hilahin mo lang dahan-dahan. Kasi may time na kapag hinila mo siya ng yung madali yan. Yung buhol sa gitna lumuluwag. Yan. 'Di ba
yung sa single, ito, madali lang tong i-adjust. Dito, medyo masalimuot. Ako nga 5 beses yata o 6 na beses. Hindi ko pa rin kuha minsan. Okay. Ayan. So, may ribbon na tayo. Ganun lang kadali. Ayan. Kita nyo pa? Green kasi. Ayan. Kita ba? Ayan, ganyan. So, kita nyo ba? Ayan. Dalawa siya. So, may ribbon na tayo. Okay? Kung nasa harapan yung smooth. Lagi niyong tatandaan yung smooth. Okay? So, and then, pwede na natin siyang gupitin. Okay? Ayan. Meron na tayong ribbon na dalawa. Dalawa yung pinakalupit sa gilid. Madali lang naman. Kaya lang syempre sa una, maaalangan ka. Minsan, nawawala sa daliri mo yung ribbon. Ayan. Yun lang. I do hope na nasundan nyo. Ayan. Siya. So, medyo madami na rin akong nagawa nito. Ayan. Ay, ano ba yun? Sorry. Ayan. Dami na. Ayan. Ayan o. Ay! Nahulog. Ayan. Medyo madami-dami na rin. So, thank you for watching. Hanggang susunod na quick tutorial natin sa ribbons. So, bye! See you! At sana magpa-vaccine na kayo. Yung mga hindi pa nagpapa-vaccine, please, magpa-vaccine na kayo. Ha? Bye! Keep safe everyone!